How to be a good parent? Yan ang katanungan na ating sasagutin dito sa Dad ng Bayan. Meron tayong 7 tips na pag-uusapan at tatalakayin. Ako nga po pala si Michael Sai, ang inyong Dad ng Bayan. Dad ng Bayan ay lagi niyong kakampi. Tutulungan ka at hindi hahayaang maapi. Marami sa ating mga kababayan nagtatanong, paano ba maging maayos na magulang? Kasi minsan single parent lang sila or minsan yung asawa nila OFW at hindi nila magampanan yung kanilang katungkulan bilang magulang. So ngayon, ito yung 7 gabay na pwede nating tingnan at pwede nating aralin kung ito'y magagawa natin para na sa ganon maging isa tayong responsableng magulang. Tip number 1, ang kailangan ng ating mga anak, quality time. Hindi kinakailangan daanin sa pera, hindi kinakailangan daanin sa laruan. Mas mamahalin tayo ng ating mga anak kung bibigyan natin sila ng tamang oras. Hindi naman kinakailangan maraming oras, tamang oras lamang. Lalo na ngayon, sa may mga technology na tayo, pwede na kayo mag-FaceTime, pwede na kayo mag-Zoom, pwede na kayo mag-Viber. Kahit na nasa abroad kayo, bigyan natin ng oras ang ating mga anak sa pamamagitan ng consistent dialogue. Yan, sa oras, ang una, number 1 is oras. Bigyan natin ng tamang oras at quality time ang ating mga anak. Pangalawa, importante yung komunikasyon, yung dialogue, yung pag-uusap. Kinakailangan pagbigyan natin sila na ihayag ang kanilang mga damdamin sa atin. Huwag natin kokontrahin agad kasi marami sa ating mga magulang na ang tingin natin mali palaging ating mga anak at tayo ang tama, kaya natin sila kinokontra sa mga sinasabi nila sa atin. Huwag natin gagawin yon kasi lalo lang mapapalayo ang kalooban nila sa atin at lalo lamang silang pupunta at lalapit sa mga kaibigan nila na magbibigay ng mga payo na minsan hindi tama. Kaya kinakailangan maging good listener tayo. Bigyan natin sila ng pagkakataon na sabihin sa atin kung ano yung mga niloloob nila para na sa ganun maging kapalagayan loob nila tayo. Respetuhin natin ang kanilang mga pananaw at huwag natin kokontrahin kaagad. Pangatlo, disiplina. Kinakailangan may disiplina. Meron ang kasabihan sa Biblia, he who hates his son spares the rod, o he who spares the rod hates his son. So ang disiplina napakahalaga. Kinakailangan disiplinahin natin ang ating mga anak habang sila'y bata pa lamang para nang sa ganon magabayan natin sila sa tamang pananaw. Ngunit kung papaluin man natin sila, bagamat sa ibang bayan bawal paluin ang bata, huwag naman yung masyadong masakit at masasaktan at masusugatan yung bata. Kung gagamit na ng sinturon, yung tamang palo lamang para na sa ganon alam niya na hindi mo talaga siya gustong saktan pero gusto mo lamang siyang turuan ng tama sa buhay. Pero bago mo siya paluin, ipaliwanag mo rin muna kung bakit at ano yung nagawa niyang kasalanan nang sa ganon ay para maunawaan niya kung bakit siya pinaparusahan. Kasi kung hindi natin paparusahan, kalauna at paglaki niyan, ang magpaparusa sa kanya lipunan. Mas masakit yon. So kinakailangan habang bata pa lamang, disiplinahin natin ang ating mga anak nang sa tamang paraan para na sa ganun magabayan natin sila sa tamang pag-iisip. Of course, pang-apat, kinakailangan meron tayo tinatawag na adventure time o travel time with them. Kinakailangan kasama natin sila sa mga biyahe, sa ating mga lakad, isinasama natin paminsan-minsan, kung kaya natin madalas, pwede rin madalas. So kahit na kayo mga OFW, pag bumuwi kayo sa Maynila o sa Pilipinas, bigyan nyo ng oras yung inyong mga anak na magbiyahe kayo kahit sa mga malalapit na lugar para na sa ganun magkaroon na kayo ng adventure time at travel time together. So napakahalaga niya na bibigyan natin sila ng adventure time na magkakasama kayo para na sa ganun maramdaman nila yung inyong pagiging magulang sa kanila. At of course, pang-5, ang pag-usapan naman natin ay yung kinakailangan mga hobby nila o yung mga inclination nila. Ano ba yung mga gusto nilang gawin, mga vision nilang gustong pasukan o sports na gusto nilang gawin, suportahan ninyo, huwag niyong kontrahin. Kaya lamang, bibigyan niyo lang sila ng gabay para na sa ganun, hindi naman sila magkaroon ng problema sa kanilang paaralan o sa kanilang mga inaaral. Bigyan niyo ng gabay kasi mas maganda kung kasama niyo sila sa kanilang mga hobbies o sports, kung basketball man o kung football man, kung martial arts man o singing o whatever, dancing. Gabayan nyo, samahan nyo at bigyan nyo ng suporta para sa ganun maramdaman nila ang inyong pagmamahal. Of course, importanteng suportahan natin yung mga hobbies nila or inclination nila o sports na kanilang hinahangad o ninanais. Of course, pang-6, napakahalaga nito. Prayers
at magsimba kayo. Samahan nyo ang mga inyong anak, kasama kayo sa pagsisimba at sa pagdarasal. Meron ang kasabihan, di ba, a family that prays together stays together. So napakahalaga niyan na ang pagsisimba at pagdarasal na magkakasama kayo bilang isang pamilya, makakatulong yan sa inyong pagsasama at sa inyong pagpapalagayang loob at pagmamahal sa bawat isa't isa. At panghuli, ang sinasabi natin, napakahalaga din yung pagmamahal nyo, hindi lamang sa salita. Dapat maramdaman ng mga anak ninyo ang kanyang pagmamahal sa kanila, at ang pagmamahal hindi sa salita, ito ay sa gawa at sakripisyo. Dapat nilang maunawaan yung sakripisyong binibigay nyo sa kanila, pero huwag nyo oobligahin. Dapat ipaliwanag nyo sa kanila na meron kayong mga ginagawang bagay na para sa kanila, pero hindi mo sila inoobliga. At the same time, huwag niyong gagawing dahilan nyo na parang sinisingil nyo sila sa utang na loob. Hindi yun ang dapat na pamamaraan. Ipakita nyo ng pagmamahal nyo ay wagas, at nang sa ganon, kayo ay mahalin din nila ng wagas. Yan po ang isang mga bagay na pwede nating tingnan para sa ganon mas lumalim ang inyong pagsasama, ang inyong pagkakaunawaan at yung pagmamahal sa bawat isa't isa. Yan po ang ating 7 tips to be a good parent. Ako nga po pala si Michael Sai, ang inyong dad ng bayan.